So ayun mga idol, tanggal ko na yung wirings or yung harness wire dito sa harap. Ayan, andito na siya sa baba. Ayan. Ang hindi ko na lang natatanggal dyan mga idol is etong papunta ng taillight. Tapos ano pa ba, ang hindi ko rin natanggal dito sa harap is etong ABS system. Ayan. Kasi i-drain ko pa yung brake fluid dito na lang sa likod para diretso kung may tatagas man diretso dun sa lupa or dun sa baba. Kasi pag tumagas yung brake fluid dito sa tiles, mapapagalitan ako sa asawa ko kasi mamumuti na naman yung tiles. So kapag sa mga rough na tiles kayo magbabaklas ng motor tapos may brake fluid, panigurado masisira yung tiles nyo or mamumuti yung tiles nyo. Kaya kung hanggat maaari, lagyan nyo ng karton or basahan para hindi dumiretso sa tiles. So yun na nga, tatanggalin ko na ngayon is itong tangke. Tapos pagkatapos itong tangke is ibababa ko na itong makina. Tatanggalin ko yung engine support. Tapos etong ABS, i-drain ko yung brake fluid, tapos tatanggalin ko tong etong ano ng handlebar. Pagkatapos ng handlebar is etong sa baba, ayan, tatanggalin ko yung ayan, eto telescopic sa harap. And ayan na nga, papa-repaint natin kasama yung chassis. Okay, chassis, tapos cover, tapos swing arm, tapos crankcase, tapos engine support. Babalikan ko kayo mamaya.
So yun mga idol, nabakas ko na yung mga cover, pati yung sa my headlight, ayun yun. Tapos yan, and then sa harap, and then tapos ito na yung itsura ng makina, medyo marumi. So habang wala yung chassis, so ang gagawin ko is kukuskusin ko to hanggang sa bumalik yung kulay niya. And ayun yung swing arm. Tapos ito yung chassis, crankcase, tapos engine support. Nilinisan ko siya para hindi masyadong mahirapan yung magpipintura. So ngayon ihahatid ko na siya dun sa gagawa. And shoutout nga pala kay Boss Raymart ng Tramier Works. So sa kanya ako magpapapintura ng chassis tsaka yung cover. Pero yung cover mga idol is hindi ko sasabihin kung anong kulay siya. Abangan nyo na lang yung magiging kalabasan niya, kasi iba-vlog ko din naman siya. Abangan nyo yung susunod na vlog mga idol, na pagkatapos na ma-repaint nitong cover tsaka ng chassis. Meron din tayong bagong ikakabit dito kay Nmax pagkatapos ng ma-repaint. So yun lang mga idol. Salamat mga idol. Sa mga hindi pa nga pala napag-subscribe, please mag-subscribe na kayo and i-click nyo yung notification bell para ma-notify kayo para sa susunod nating vlog. So ingat kayo lagi mga idol. Peace out.